Welcome back guys sa aking channel. So first video, mag-harvest tayo ng pomelo fruit or buongon kung tawagin sa amin dito sa Visayas or sa Cebu. Yan ang buongon. So ngayon magkuha tayo ng sako. Yan, kasi ito yung lalagyan natin ng pomelo fruit. Yan, kasi ang dami ng pomelo fruit. Tapos itong kuhit. Yan, meron tayong kuhit. Ito yung kuhit guys na gagamitin natin kasi ganyan yun natin yung pomelo fruit. Ayan. So ngayon nandito po kasi sa malapit lang dito sa aming dragon fruit farm. So kung nakikita nyo sa aking live sa YouTube, Facebook, dito ako nag-harvest tapos nagmukbang ng pomelo fruit. Sayang naman kasi yung iba is natagak lang or ang tawag doon, nahulog lang. Hindi na ma-harvest. So kailangan harvestin natin para kainin natin, no? Ayan. So dito yung daanan ng aming pomelo fruit. Yan, kung kita-kita nyo na napakalibon. So yan guys, dito na tayo. Ayan, no? Wow, ang daming pomelo fruit. So yung iba is nasa pwede na nato makabot. Yan, no? Pwede na makabot or pwede na natin makamay yung iba. Yan. So ito yung first natin na harvestin. Yan. Wow. Very organic. Yan. So maliit man to. So piliin natin yung pag-choose ng hinog ng pomelo fruit is yung may pagka-yellow na. So kung green pa yung pomelo fruit na pipitasin mo, may chance na parang maasim. Yan. Pag yellow na yung kinukuha mo, kagaya doon, is matamis po yan. So, ito tayo. Yung iba guys is natagak na lang or ganito. So, pupunitin na lang natin. Yan, no? Hindi naman siya nadaot. Hindi siya tawag dito. Ayan, no? Ang dami. Malibog talaga tayo kung ano yung kukunin natin. Malibog. Yung iba. So, yung gagawin natin, kuhito na lang natin kasi hindi tayo makaakyat. So, ganyanin na lang natin yung iba. Yung pwede na ma-harvest. Kaya nito. Ayan, no? Kuhito na lang nato. Yun. Dun. So, doon na nato kunin sa ubos. Yan, no? Wow. Dun. Yun. Yay. Yay. Oh. Ito, malaki to. Uy, tagak na, no? Tagak rakiya, guys. So, napakasayang, no? Yan, no? Doon pa. Pero mahirapan tayo kasi alam nyo, yung pomelo fruit is marami siyang tinik. Meron siyang tinik. Yan, no? Merong mga tinik. Kung kita nyo yan, meron yung mga tinik na yung puno ng pomelo fruit. Doon din, oh. Meron din doon. Puntahan natin doon. Ito, guys. Yan guys, oh. Maabot ko lang talaga. Yan. So, ito guys is, yan pwede na kasi, yan, oh, ready na talaga. Yan, oh. So, yung pungango niya is maliki na, may liki na siya. Yan, oh. So, ready to harvest na po talaga yan, ganyan. Parang ready to eat na. Pwede na siyang makain. Doon natin ilagay. Ito, pwede na rin siguro to. Yung ano, very organic pa yan. Meron pang iba. So, yung iba guys is hilaw pa kasi green pa, oh. Green pa yung mga bunga niya. So, ngayon, punta tayo dun para
kunin na lang natin yung iba, yung natagak. Punitin na lang natin. Pupunitin. Ano? Meron na tayong 3 nakuha. Yan. 4. Ganyanin ko na lang yung sako. Ayan. Kasi doon tayo sa ubos. Kasi marami na tayong nakuha. Ito, sayang to. Napunit na lang na talaga yung iba. Kasi I think kahapon lang to na hulog. Yan. Yung iba is nalalanta na lang. Yan. Yan o. Manugon kayo guys. Alam nyo ba kung magkano tong isa to sa mga palengke? Isang piraso. Nagkakalaga ng, yung iba is 100. Yung iba is 80 pesos. Pero sa amin dito, nalalanta na yung iba. Hindi na matog kaon. Hindi na namin kaya kainin. So, diba, napaka-anugon or napakasayang. Iyay, kilisod. Yan o, nagapos ko sa yan. Ayun o, meron pa doon eh. Pinupunit na lang yung iba. Ipunit na lang na ako. Ano din kayo, guys. Ito. Yan o, tingnan nyo. Parang matagal na to kasi meron na siyang lupa na okay naman to guys kasi yung balat ng pomelo fruit napaka baga, napaka anong tawag doon, makapal, you know, no, hinagat na ng mga insekto kasi sila na lang yung nagbutas, kinain ng mga insekto. Ito yan, iba ang sayang. Lagay natin sa sako. Yan o. Meron dito. Marami na tayong nakuha. Yun o. Ang iba o na. Kaliring ng iban. Kaliring. Ito, meron o, doon o, sa ilalim. Ilagay na natin dyan. Yan. Sayang, di ba? Doon pa o. Sayang talaga. Ang dami na. Yan guys oh. Yan, napakasayang diba? So magbigay tayo nito sa mga gustong kumain. Malapit lang kasi yung iba hindi na pwede bigyan. Kunti lang. Yung ito parang wala na ata. Yan lang po yung pomelo fruit. Nasa tabi lang ng dragon fruit farm. Ang daming fruits dito, no? Meron tayong makukuha, matchus, merong star apple, pomelo fruit, dragon fruit, ano pa yung mga fruit na yan, jackfruit, guayabano fruit, atis fruit. Kasi meron kaming tinatanim dito na guayabano. You know, so i-display na natin yung nakuha nating pomelo fruit. Marami tayong nakuha ng pomelo fruit, guys. You know, yung mga guyabano na tinatanim namin. Yan. Yun, oh. Ang dami. Ito, malaki na ang guyabano. Yan, oh. Ang
daming guyabano guys. Ayan, so i-display na natin yung pomelo fruit natin. Kasi marami tayong nakuha. Lagay muna natin yung camera. Dito natin ilagay yung camera. Ayan. Ito na yung na-harvest ko. Yung iba pinunin ko na lang kasi agak na talaga. Mabigat po talaga yung pomelo fruit. Hindi kagaya ng ibang prutas na napakagaan lang. Hindi mabigat. Pero ang pomelo fruit is mabigat. May isa nga is umabot ng 1 kilo. Sobrang laki nila. Sobrang bigat nila. Ayan. Ayan guys, ito na yung nakuha ko. Ito yung na-harvest ko, no? Na pomelo fruit dito sa farm namin. Kasi sayang naman yung iba, hindi ko na abutan. Nalalanta na yung iba or kinakain ng mga insekto. Pero okay lang kasi share your blessings naman. Ayan guys, so maraming tayong nakuha na pomelo fruit or buongon kung tawagin sa amin. Ang pomelo fruit. Yes, ayan. Fresh na fresh po talaga. So sinong bibili dyan, mag-comment down na lang. Ayan guys, so maraming salamat sa walang sawang comfort kay Tips Mio, and keep safe always and God bless po. Maraming salamat guys. Thank you for watching. Thank you guys. Ang babait ninyo. Bye bye. Thank you guys. Tapos na tayong mag-harvest.